Mga sangkay, mayroon lang akong kaunting balita sa inyo. Nakakatawa to dahil yung crappler eh nasaktan, tinamaan po sa ginawa kong ano, sa ginawa kong vlog na karaan. 'Di ba nga po napag-usapan po natin dito yung si Lian Buwan po ata yun, yung isang reporter ng crappler na nangaharas po sa isang staff ni Bongbong Marcos. Ngayon, dahil po vlinag ko yun, sobrang daming views. No, ang dami pong nakakita po talaga. Asartalo po sila. At dahil dyan, ginawa po nila akong headline. Kaso nga lang, yung headline nila, lumang-luma na po. Matagal na po yun, mga sangkay. Yan po, ang pag-uusapan natin ngayon. Gustong-gusto ko itong itopic dahil rappler na naman. Aasarin po natin yung rappler ngayon. Anyway, kung hindi ka po pa nakakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel at pakiclick din po ang bell notification para lagi ka pong updated, syempre, di ba? At huwag niyo pong kakalimutan ang pinakamahalaga nating batas dito, ang ilike po ang video na to. So, i-check mo na sa ibaba. Kung hindi mo pa na ilalike yan, aba, ang tamad mo naman. Pindutin mo na yan. Napakadali lamang po yan. Okay? So, yun nga. Sa pagpapatuloy ng ating kwentuhan, mga sangkay, yung crappler ay umiiyak ngayon dahil sa ginawa ko. Hindi, ginawan ko ng vlog ang isa pong staff ni BBM. Dahil doon po sa Quezon City, mga sangkay, nagkaroon po ng ano, hindi magandang tirada itong taga-rappler. Pinapalabas po niya na parang ano, hinaharas po siya na ano, parang lang naman, parang ganun, parang yung dating ganun eh. Na hindi po sa pina-interview ng staff ni BBM. Ngayon, humiiyak po. Chinek ko po yung ano nila, may mga nag-send din po talaga yung sa Rappler. At ito po yung nakita ko. Ayan. Gumaganti yung Rappler. Gumaganti sila. Luma na to eh. 2019 ba po yan? Nasasabi po dito, the false claim was shared by Sangkay Janjan TV on October 10, 2019. Yung page na yan, wala na po yan. May, ganun talaga. Sa Facebook, mga sangkay, wala po talagang nagtatagal na Facebook page ako kasi nga, lagi pong Rappler yung nakakalaban ko. So, wala na po yan. Burado na yan. Kaya nga po, dito sa YouTube ako namamalagi. Kasi sa YouTube, kahit po sangkatutak yung mag-report, wala pong mangyayari dyan. Kasi nga po, ang YouTube may magandang policy. Kahit mag-report pa sila ng mag-report, kung wala naman talagang katotohanan yung report nila, wala po, hindi po mapagbibigyan sila. Kaya nga ilang beses na po ako na mass report, pero wala pong ganap, mga sangkay. Okay, eto na. Despite the current state of Metro Manila's mass transport system, several other presidents after Marcos development projects that are used by Filipinos today. So ito, nakita ko po dito yung mukha ko. Yan, oh. Yan po yung profile picture ko dati. Hindi pa po, yan pa po yung ano ko dati. Yan pa po yung ano, page ko, Sangkay Janjan TV. Ngayon kasi yung ano na eh, Sangkay Janjan TV official. So wala na po ito. At itong post na to, wala na rin mga sangkay, matagal na. So basahin ko nga, tama si Panelo. Ito yung sinabi ko dyan ha, tama si Panelo. Nirilto ko sila dito actually mga sangkay. Tama si Panelo, yung mga sumunod kay Marcos, special mention kay Cory Aquino, Fidel Ramos, Noynoy Aquino, hindi man lang nagpatayo ng mga proyekto kagaya ng mass transit projects. Ngayon, nasaktan po sila. Todo pagtatanggol, guys. Ito, hindi daw po totoo. Para sa kanila, hindi totoo. Eh, malamang sa malamang, eh, Crappler yan eh. Gets na namin yan, mga taga-Rappler. Walang ibang ginawa kundi ilagay ang muka ni Ninoy sa 500. Real talk talaga to mga sangkay. Balita ng mga proyekto ni Marcos sa pangalan ni Ninoy. Uy! Sakit nga nun, no? Sakit nun. Anong halimbawa dyan? Isa sa naging project ni Pangulong Marcos noon, yung i-improve yung NAIA, yung airport po sa Metro Manila, isa po yan sa ano, in-improve ng, ano natin,
dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ngayon, mga sangay, pagkatapos po ng panunungkulan ni Marcos, aba! Ang Manila Airport po, mga sangkay, bigla na po naging pangalan ngayon, ano? Ninoy Aquino International Airport. Ang bangis, di ba? So, yan po ang isa sa halimbawa na may mga project si Pangulong Marcos na pinalitan po yung pangalan. Tindi, di ba? Tindi. Tindi nyo talaga mga dilawan kayo. At di pa nakontento, nagpatayo pa ng sangkatutak ng mga ribulto ni Ninoy Aquino. Dito sila nasaktan, mga sangkay. Dito talaga sila nasaktan, itong Crapler. Dahil nga po, nirilto ko pa. Tingnan nyo naman yung atake, mga sangkay, yung unang linya pa lang. Oh. Walang ibang ginawa kundi ilagay ang mukha ni Ninoy sa 500, palitan ang mga proyekto ni Marcos sa pangalan ni Ninoy at di pa nakontento, nagpatayo pa ng sangkatutak na ribulto ni Ninoy Aquino. Eh, ikaw ba naman, sinasamba mo yung mga dilawan? Hindi ka ba masasaktan? So, sorry, Rappler. Sorry kung nasaktan ko yung damdamin nyo sa post na yan. Andyan pa pala yan. Buhay pa pala yung post na yan. So, pasensya na. Real talk lang talaga yan. Kailan ba tayo nakakita ng sangkatutak na mass transit projects? Ito, yung build, build, build program ni President Duterte. Sasabihin na naman ng mga dilawan dyan, si Duterte nag-cutting the ribbon lang naman. Hindi naman talaga sa kanya yan, kay Ninoy Aquino yan. Alam nyo, yan si Ninoy Aquino, nag-drawing lamang po yan. Okay? Kung magaling siyang leader, dapat noon pa lang napagawa niya na yun. Si President Duterte, hindi po siya nababalot ng kung anong political mind na, alam niyo naman, pag mga politiko, yung mga utak ng ibang politiko, mga sangkay, bago mag-implement ng project, sisiguraduhin muna na malaki ang kikitain niya. Dito, mga sangkay, si President Duterte hindi. Kaya nga po, mapapansin po natin, yung mga project na nagkalat sa buong Pilipinas na napakarami mga sangkay, bakit nangyari yun? Eh, walang pakialam si President Duterte sa kita-kita na yan. Ang importante sa kanya, maipatayo na yung mga proyekto na yan dahil ang tagal na panahon na napag-iiwanan tayo. Tandaan nyo yung mga project ni Pangulong Marcos hanggang ngayon napakikinabangan natin. Yung kakalsadahan, yung SLEX, NLEX, mga mahabang highway sa probinsya na pinagdugtong-dugtong ang mga isla, mga mahabang tulay, mga hospitals, at marami pa pong iba. Pati nga po yung LRT, di ba? Isa lamang po yan, mga sangay. So dito, nasaktan po talaga sila. Kaya ang sunod kong linya dito, kaya ang resulta, ayon, traffic ngayon. Si President Duterte lang ang gumawa ng paraan para magpatayo ng mga malalaking proyekto. Palakpak para sa ating mahal na Pangulo. Dahil real talk yun. Hindi naman perfecto yung administrasyon ni President Duterte. May mga pagkukulang din talaga. Mayroon at mayroon. Minsan nga, inaatake natin yung ibang mga diba? Ibang mga cabinet member. Pero mga sangkay, pagdating sa mga proyekto niya na nagkalat sa Pilipinas, naku po, saludo ko kay President Duterte. Hindi niya po inisip dito yung ibang mga politiko, di ba? Ay, anong ipapatayo natin? Tulay. Patingin nga muna. Ano bang natin dito? Titingnan muna mga sangkay kung magkano yung magiging pwedeng alam nyo na. Pero sa President Duterte, nung siya na po ang naupo, hindi na po ganun. Lalong-lalo na po si Villar at si Tugadi po yung namuno sa mga build, build, build program na yan sa buong Pilipinas. President Duterte walang pakialam sa kung ang kikitain sa project na yan, kikita ba siya? Ang gusto ni President Duterte, maibsan na po, lalong-lalo na po yung traffic sa Pilipinas, Diyos mio marimar. Kung hindi pa po, ngayon, patapos na po yung mga project na iba. Pero tandaan nyo, marami pa po ang ipapagawang proyekto.
hindi po dapat maputol ang build program. Dapat magpatuloy ito. Kaya nga lagi pong sinasabi ni BBM, eto mga programa na to ay dapat po talagang maipagpatuloy. Dahil kapag hindi maipagpatuloy yan, ako po, dadaus-dus na naman po tayo pababa. Men. So dito, mga sangkay, nasaktan po yung Rappler. Ito, pampaano lang po nun, pampakalma siguro nila dahil nang galaiti po sila eh. Nung banatan ko po itong si Lian Buwan. So sorry, Crappler, ha? Sorry, kung mainit ang mata nyo sa aming mga vlogger, kami ring mga vlogger, mainit ang aming mata sa inyo. So maraming salamat po sa inyong panonood. Like, comment, share, and subscribe. At palagi nyo pong tatandaan, the Jesus loves you. God bless.